Ito pa yung isa mga friends. Oh. Yan, chocolate. Oh, ito karamihan binibili ko dito mga friends kasi masarap to. Welcome to my channel. Tara, tarayin natin kung magkano itong mga binibenta nilang mga iba't ibang uri ng kakanin. Dito po yan sa loob ng palengke ng aming bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Okay? Lahat to, mga 5 piso yan. Yeah, ito nga lang to eh. Paborita, 5 pesos. Anong pangalan na ito, madam? 5 pesos. Ito yung ubi. 5 pesos. Pinipit. Pinipit to, yan, 5 pesos. Ito ay Mamon. mamon, 5 pesos. Tapos meron silang merengue. Ito, 5 pesos. Ito, Kringles. No? Choco Kringles, 5 pesos. Tapos mga opia. Ito opia. Madam, may ignog. Opia, yan, 5 pesos din yan. Ito yung ano naman, 20. Raisin cookies. raisin cookies, 5 pesos. Stick bread. Stick bread, 5 pesos. Toasted, yan, 5 pesos din mga friends. Bibenta rin sila dito ng ito. Ano pangalan nito, madam? To? Paborita. Favoritas din ang tawag. Maliit ng favoritas. Yan, 5 pesos din. Tapos ito mga peanut butter. Yan, may peanut butter sila dito benta. Pakano yung peanut butter nyo na, madam? 50. 50. Tapos meron din sila dito ng ano? Cinnamon. Cinnamon, 5 pesos. Patala to, 5 pesos to mga friends. Ito naman yung Choco donut. choco donut. Ito naman yung, ito, na to, madam. Yan, 5 pesos. Squash daw, yan. Mga candies, yan. Wala, ito ba? Gami to, di ba, mga gami? Kailan to? Magkano gami, madam? Kailan? Kanina? Lahat to, mga 40 to, no? O, yan, mga friends, mga 40, yan. Wala yung Yan silang sampalok. ito dito. Ano nga? Ano kaya yan? Ito din, mga gamis din. 40 din to, mga friends. Alam mo ano masarap na cinnamon? Okay, at Mega tapos ba? ito naman yung opia. Red ribbon. Masarap ng red. Sige, maganda, masarap to mga friends. Itong opia na to. Galing pa to sa ano eh. Saan galing to, madam? Cavite, di ba? Cavite, opia. Opiang ube. Ito ay opiang, itong green. Munggo. Oh, meron din silang ito baboy yung nasa ilalim niyan, mga friends, yan. Opiang baboy. So 50 pesos. Oh, yan pa yung mga iba pang nila mga candy, mga friends, oh. Yan. Lahat dito gami, karamihan. Ayan. Pag ganito, madam, mga gami dito magkano? 10 piso, oh, mura na mga friends, yan. Mura na dito, kaya punta na kayo dito, no? Dami, candies. Ito lang. Apo. Okay. So, meron din silang peanut butter dito, mga friends, oh. Magkano yung peanut butter niya? Ito, 35 to. Mura na. 35. Tapos marshmallow. Ito, mura lang tong marshmallow nyo. Magkano? Mura na, oh. 46. Pangalan ito? Pastillas. Pastillas, 46 yun. May ube, may makapuno, yan. Yan, oh. Makapuno yan, ito yung ube, yan. Ito naman yung mga marshmallow. 10 din, yan, marshmallow. Ito, yema na matigas. Mahal yun. 50, okay. Ito 10 din. Ito yung mga chocolate nila na iba't kulay, yan. Tapos 10 piso. ito ay malaki, 45. Ito naman yung yema din. 45 yan. Ito din. Ito, magkano na to? 9. Yes, Ano? Alphabet bang tao dito? Hindi, number para. Number chocolate. Ito. Chocolate din. Ayan. Dito, 9 din dito. Yan. Okay. Ito yung gelatin na 9 pesos din to. Ah? Ay, 12 na. Tumas na, no? Ito yung cheese bar. Magkano tumadam eh? 110. Okay. Ayan. Ito pa yung isa, mga friends. Oh.
Ayan, chocolate. Ito karamihan binibili ko dito mga friends kasi masarap to. 9 pesos to eh. Meron din silang sampalok ko. 9 no yawa, sa sampalok yawa. Oh. Okay, kita nyo na mga friends. Ito meron din mga binibenta sila ng mga banana chips. Yan. Ito po. Oh. Baka may banana chips yung ganito. 40. Ay, ano? 50. Ilang piraso na yan eh. Oh, 12 pieces. Okay. Ito pa may ibang candy sila mga friends, no? Yan. Ito yung mani naman nila, binibenta. Baka yung mani nyo, madam? 40. Isang na to. Ilang piraso na to? So, 12 na. Okay. At mayroon din sila mga cropik, mga friends. Ito yun, no? Yan. Magkaling cropik nyo, madam? Sa 170 ka. Kita niya yan, oh. Cropik, mga friends. Naman yung Dodo Poppers. Pangalan ito? Purpose. Ano to, parang candy na ano, yung parang powdered. Hindi, ito na lang. Hindi yan. Ay, candy. Magkano to, madam eh? Yan, 75. 75 pero ang isang piraso. 5 pesos. 5 pesos. O yan. Okay. Ito pala, ito merengue, mga friends. Ito, merengue. Magkano ito merengue yung madam? 9 mo. 9 isang pesos. Pati itong ice cream. 9 din to, no? Oo. Naman kulay pink na merengue, mga friends. O, may pink. Mayroong orange, may dilaw. Yan. Iba't ibang kulay din yan, mga friends. Bari ang benta nila dito. Magkano na yung madam? 10 isa. 10 isa. Paras lang dito din. O, dito ninyo. O, may green, may yellow. Yan, puti. Yan. 10 isa yan. Tapos, ito naman yung dilis. Magkano to, madam? Dilis nyo? 50 yan. Isang kwentang isang. Marami na to, mga friends. Oh. Magkano din si nyo, madam? 35. Chalong baboy ito, to. Special. Oh, galing sa ano to eh. Bulacan. Okay. O, yan mga friends. Pinakita ko na yung mga nabenta nila dito. No? Mas chat po kayo dito. Bumili. No? Dito po yan sa loob ng palengke ng Mangaldan, Pangasinan. Okay. Siya nga pala, ito pala ang store number nila kung saan sila matatagpuan. Ito po. G34, G35. So, para na ako. Kaya dati, huwag nyo kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay nga friends, pakiparo na rin po ang aking Facebook page, the same channel. Okay? So, paalam na, bye bye na po. Kita ulit tayo next time.